Iligtas mo ang mahal kong mga tao sa gitna ng hirap na pinagdadaanan. Ang sandalan sa bawat araw na ako'y nanghihina, ikaw ang lakas ko, pag-asa. Tulungan mo ako sa kalagayan ko, hawakan mo ako, huwag pababayaan. Sa dilim, ikaw ang ilaw. Sa takot, ikaw ang tanglaw. Panginoon, dinggin mo ang panalangin ko. Iligtas mo ang mahal ko. Sa iyong awa at pag-ibig ako'y magtitiwala hanggang sa huli. Naghahanap ka ba ng opportunity na work from home? Walang produktong ibebenta, pure digital global business opportunity. There is a new business opportunity now. It's called TechMe Worldwide. 500 pesos lang para makapagsimula. Ang products namin ay mga digital courses, e-loading, bills payment, GFiber agent, at dropshipping.